12 anyos nang ma-diagnose ang panganay ni Anthony at Roselle Taberna na si Zoey ng leukemia taong 2019. Nang akala ng lahat na umayos na ang kanyang lagay dahil sa kanyang pagki-chemotherapy, December of 2021 ang muling nakaramdam si Zoey ng pananakit sa kanyang katawan. Nanumbalik ang kanyang leukemia na ngayon ay mas delikado. Ngunit hindi nagpatinag si Zoey at patuloy na lumaban kasama ang kanyang nakababatang kapatid, walang alinlangang nag-donate si Helga ng stem cell para sa patuloy na paggaling ng kanyang ate Zoey. Grabe naman yon. We have with us the best friends, Zoey and Helga. Hello. Kayo talaga ang best friends. Opo. Sisters and best friends for life. Opo. Because you gave a piece of you sa kapatid mo, hindi ba? Grabe ka, ang tapang mo, Zoey. Pero alam mo kasi, 'di ba? Iniisip ko minsan kaya binibigay sa iyo yung isang pagsubok kasi alam ni God na kaya mong i-handle. Pero it's also painful for your sister to see you go through that. Nung nalaman mo na may sakit yung kapatid mo, anong naging reaction mo? I remember po that night, suspended po yung classes po nun because of a storm. Then I remember po seeing my dad na like he wasn't talking to anybody po. Tapos later that night po, my mom told me and then I felt so sad po, like we're just remembering na I'll go to school without my sister, I'll go to school na gigising ako, wala sa hospital po siya, wala po akong mapapagkwentuhan pagkapauwi na po. And like, sad po. Oh, kasi ang bata niyo pa, 11, you just turned ilan taon nung 14. Na-diagnose? Ay, 11 nung po. Nung na-diagnose ka, po, 11. 11 years old. Po. Nag-start yun, di ba? Parang nung nagising ka, tapos may sumakit sa'yo, gano'n? Yes po. That was December 2, mga 3 a.m. po. That night po, luckily po, dun po ako natulog sa room po ng parents ko po. I woke up po kasi po, I wanted to go to the toilet po. Pero nung tumayo po ako, medyo masakit na po yung legs ko. Tapos after ko pong mag-toilet po, nung pabalik na po ako dun sa bed, sobrang sakit na po talaga nung knees ko. Tapos halos gumagapang na lang po ako pabalik po dun sa kama. Pumunta po ako dun sa side nila dad. Tapos ginising ko po sila, sinabi ko po sobrang sakit. Tapos natumba po ako. Ang initial na sinabi po nila daddy is mag-pray po kami. So nag-pray po kami. And during that time po kasi, for a few months already, masakit po talaga yung legs ko. Eh, ever since bata po kasi ako. Pinitis mo na yun? Opo. Actually, kinausap po namin is ortho po. Akala po kasi talaga namin sa legs kasi simula po nung bata po ako, mahina po talaga yung legs ko. Tapos, paika-ika po ako maglakad palagi. So, a few minutes later, nagka-fever na po ako. So, in-advise po nila kami na magpunta na po sa ER po. Mm-hmm. Tapos, hindi sinabi sa'yo ng daddy at mami mo, di ba? Hindi po. Yung about leukemia? Opo, hindi pero po. Pero may naramdaman. Anong sinabi lang nila sa'yo? Actually, ang pagkakasabi po sa akin is bone marrow disease. And everything po, puro, like, super vague po ng mga sinasabi po nila sa akin. So, sinasabi nila na parang chemotherapy lang po ang pagdadaanan ko po. Pwede daw po akong makalbo, ganun po. Puro possibilities puro lang parang. Po. Parang? Opo, hindi opo. Chemotherapy yan, opo. Pero parang opo, lang. Opo, parang ganun nga po. Pero since nga po, I was going through puberty po nung time na yon, mas importante po kasi sa akin nun yung reputation ko po. So, ang unang-una naisip ko, hala, di ako pwede pumasok sa school, di ko makita yung mga kaibigan ko. So, mas na-concern pa po ako nung kaysa sa health ko. So, hindi ko po siya masyadong tinignan na super laki. Pero, syempre, malaki po yan compared sa inakala kong napilay lang po ako, ganun po. Nung time na na-diagnose ka uli, alam mo na it was leukemia or sinabi pa rin sa'yo na bone marrow disease? Actually, the way I found out po, like my mom said po, is accident po. Because I saw the paper po ng nurse po, ng may ano, diagnosis, acute lymphoblastic leukemia. Siguro March 2020 po to. Oh, so nung nakita mo, ano naramdaman? Nung nakita ko po, at first I was like, ha? Baka nagkakamali lang po sila ng sulat. Tapos sabi ko, Mami, tama po ba yung sinulat ni nurse dun sa paper ko po na acute lymphoblastic leukemia? And then, she said na, okay, I'm gonna call your dad. Tumawag po siya kay daddy, tapos she gave the phone to me, and then I started crying. Then I was like, why didn't you tell me, ganito, ganyan. Tapos, after po that, sabi niya na, don't make it a big deal anymore. Tapos after, eh, syempre, I have a lot of friends, I have a lot of family members. Yung sabi ko, okay, leukemia talaga, totoong sakit. Lahat po sila alam, ako lang po talagang walang alam. May galit ka ba sa kapatid mo? Ba't di mo man yung sinabi sa akin? Hindi ano po. Hindi po actually. The first time po, I just got upset po. Pero sinabi ko, it was for the best actually. Kasi kung sinabi po nila sa akin, tama nga po. Magiging iba po yung mindset ko. Baka maging emotional ka. Opo. Kasi di ba may point na kailangan ng transplant? Opo. At yung kailangan ay?
Yung stem cell po. Yes. Paano dumating dun sa decision na ako na yung magdo-donate? The three of us, me, tapos yung dad ko po, mom ko po, we got tested, pero ako lang po yung nag-match. Ikaw ang nag-match, okay. Nung una nga po, kala ko po bones. Since bone marrow po, I thought na totoong buto po. Siyempre bata eh, literal. Okay, donation na ng buto. Okay. So, nung nalaman ko po, sabi ko, madali lang po, nung ini-explain po sa akin ng doktor. Sabi ko, it's all good, sige, you take what you need. Tapos nung mismong transplant naman, natakot na po ako. Pero I didn't want to cry kasi sabi ko po, palagi kong namamindset na tutulong lang naman po ako kay Achi. She has been going through so much more than this. So like, huwag kang umiyak, ayaw mo na yan. Masakit ba yung process? Opo. ano bang ginagawa pagka ganun? Para pong may nilagay pong catheter dito. May scar pa po siya ng konti. It took 5 hours po na parang yung machine po ako kunin yung dugo, tapos separate po yung stem cells, tsaka, tapos ibabalik naman po yung normal po na dugo. Gising ka no, nung ginagawa yun? Opo. So nararamdaman mo yung buong proseso? Opo. Uy! Ilan taong ka na? 12 po. 12! Ginawa mo na yun. Grabe ka talaga. So, nung nalaman mo na ginawa yun ng kapatid mo for you? Super na-feel bad po, actually. From the point pa lang po, napupunta kami ng Singapore, nararamdaman ko po sa loob ko po na parang sa tingin ko, hindi po to gusto ni Helga. Kasi po, yung mga kaibigan po niya, yung pamilya po namin, nandito po sa Pilipinas, tapos aalis po siya para po makasama po sa amin. Ganun po. Pinilit ko po talaga si mami. Sinabi ko, pati po po one time na umuwi kayo, isama niyo po si Helga. So, napagbigyan naman po. She got to go home and then she got to see her friends. Mm-hmm. And just seeing my sister happy po, after her sacrifice for me po, super grateful po. Grabe no, sobrang strong na ng banyo bilang magkapatid. Pero alam mo kasi naisip ko, at a very young age, for you to go through something this deep, physically, emotionally, mentally, baka magkaroon niya ng effect eh, di ba, sa inyo? Kaya naman kasama po natin si Ms. Novi Dikilia, a licensed professional clinical psychologist and psychometrician who graduated from the University of Santo Tomas. Kasi ibabahagi po niya sa atin yung kanyang kaalaman about mental wellness. Hi, Ms. Novi. Hi, Ms. Toni. These kids, na when they go through something like this, may effect po ba yan sa bata pagtanda nila? Okay, when it comes to the effect of yung childhood experience with leukemia, nagkakaroon ito ng psychosocial impact. Pagdating sa behavior and socialization and emotion ng bata. So behavior, maaaring nagiging irritable or apathetic, parang nawawala ng gana na yung bata na gawin yung mga dating mga gusto niyang gawin. Natawa si Zoey. Na-feel mo yun? Super irritable po ako sa lahat ng bagay. Okay, so tama si Doc. Because of the bodily changes, example, nung naglagas ng buhok ni Zoey, maaaring naging socially withdrawn, something like that. And also emotion, so maaaring nagiging malungkutin or nagkakaroon ng crying spells or bigla-biglang umiiyak. Ano nangyari sa iyo? Opo, lagi po. Super lagi po yung magugulat na lang po sila out of nowhere na... Nagbe-breakdown ka? Nagbe-breakdown po ako, umiyak po ako. Like, minsan nanonood lang po ako ng Netflix, bigla wala pong karelate-relate sa... Ano nangyayari sa movie? Opo. Ba't nangyayari yun, Doc? Kasi... Yung sinasabi niyang panic attack, it's actually attention. Plus, the added stressors around her. Example, yung kailangan siyang injectionan, all of that. So, nakakadagdag din yun sa tension niya. Kaya, merong ganong experience. Eh. Paano naman kay Helga? Okay. When it comes to Helga naman, kasi na-witness niyo yung traumatic experience ni Zoey, maaari siyang magkaroon ng secondary traumatization. So, kahit hindi siya yung nagkasakit, pero dahil na-observe niya yung pinagdadaanan ni Zoey, maaari siyang maka-experience din ng some symptoms of post-traumatic stress. Nangyari ba sa iyo yun? Feeling ko po means ever since yung Singapore po, meron po akong mindset na bakit dati po ganyan ako. Ngayon parang wala na, sobrang tamad ko na po, sensitive ko na po sa mga bagay. Tapos like, the day before my sister's birthday po, naalala ko po, nag-breakdown po ako sa kwarto ko po. Kasi na-realize ko po, ano po talaga sa akin na grabe po talaga yung nangyari po pala sa amin. Tapos sobrang... nagpapasalamat na lang po talaga ako ngayon on what happened po. Parang doon nag-sink in. Grabe pala yung pinagdaanan ng family. Ganun pala kasakit. They've been so open in sharing this story. Diba? And nakakatulong yun, diba? When you speak about your story, it helps you heal, it helps you move on. Whereas yung tinatago mo lang yung pinagdadaanan mo. Yes, it's actually very true kasi napaprocess mo yung emotions mo while sharing it with other people.
E paano naman yung mga kababayan natin who might be going through the same thing sa mga panahon na to? Ano ang dapat na, one, mindset nila? How will they cope? And yung third is, paano nag-heal sa ganitong traumatic experience? Okay. So, when it comes to coping, okay, number one is acknowledge your emotion. Very important na we express how we feel and then we accept how we feel. Don't deny your emotions. Second is know your limitations. Kung napapagod, magpahinga. Kung kailangan ng support, humingi ng tulong sa kamag-anak na pwede po bang kayo munang magbantay kasi napapagod niyong katawan. And when you experience fatigue, mas prone ka to experience depressed mood or low moods. And another as well is that you seek for peer support. Ibig sabihin, you join communities related to the condition para makalearn ka din ng copings sa ibang tao at manormalize mo din na, ay, hindi lang pala ako ang naka-experience ng ganito, but even yung other families. So, those are the things that they can do to cope. So, after going through yung pinagdaanan mo, Zoey and Helga, kamusta na yung relationship niyo bilang magkapatid ngayon? No, 11 years old po ako. Super feeling dalaga po talaga ako noon. Oo, oh, ganun talaga yun. Like, kapag nakikita ko po siya sa school, ano ba naman yung mga sa akin? Puro ganun po ako pala. Pa-cool stage. Opo. Oh, after realizing how much I mean to my sister and how much she means to me po, we got closer po and palagi na lang po kami yung nagkakwento sa isa't isa. What are you thankful for ngayon, Helga? I'm just thankful po on how kahit sobrang rami na pong napagdaanan ni Achi, she's always there pa rin po. Saan ka proud sa kapatid mo? Everything po. Saan ang pinagdaanan niya? Oh, nakaka-proud. Thank you very much, Miss Novi. Thank you very much, Zoey and Helga. Po. Inspiration namin kayo ni Alex ngayon. Thank you very much. We will be back.